Ha? Alin? Oh, yan yung bahay. Yan yung harapan pa. Makatayo ka, dito sa school. Doon ka nunong sa may buhangin. Yan. Sige, anak. Yan. Ayan yung dakilang extra. Yan yung dakilang extra. Doon ka na. Doon. Kasi, oh, yun. Muntik pang madapa yung dakilang extra ko. Dali, anak. Doon ka, oh. Doon. Dali. Tapos liliko tayo dito. Ito yung, ano nga ba yun? Sliding window sa harapan. Sliding door. Sliding door ba? Ayun pala yung bubong, hindi ko nakukunan. Ayan. Tapos, dito naman. Nanangali ka dito. Kasi sabi nila din. Ayan. Makikita din ito ni Tita Jo, tsaka ng Tita Estel. Bakit? Gusto nila man. Ayan. Upload natin. Oo, pang Kuya Elay. Ayan. May. Yung sa kabilang side na yan yung pagliko. Ipakita ko. Alin? Bakit sa may gate? Hindi sa may gate. Dali. Andyan yung dakilang extra. Ayan. Hi! Hi! Tapos papasok tayo. Pasok tayo ngayon. Shit ng gubo. Hi. Ako. Ako naman. Wait lang anak, wait. Dali para mabilis, para makakaabot hanggang hagdan. Yan. Sa loob ka ng gate. Ayan na siya. Ako naman. Wait lang anak, wait. Maraming liko-liko. Dali, open mo yung pinto. Dali, open mo yung pinto. Yan. Dito nagdudulo si Kayo. Dakilang extra ko. Pasok. Yung sa may CR. Yan. Ito. Yan. Yung playing area ni Jayus. Yan. Diyan si Jayus naglalaro. Yan. Yan yung bodega. Yung white na pinto naman ito yung bodega. Alas. My God, mother. Ayan yung style ng... Yes, kala ko tataas ka doon. Kaya, may style. Umakit ka doon. Ayan, si Carlos Miguel. What is your name, bata? How old are you? I am 5 years old. Where did you study? I'm studying at PON. What level are you in? I'm in kindergarten. Oh, very good. Naman na. What's the name of your daddy? My father is Oracion Vilane. Josue. Oracion Vilane. Oh, very good naman. Ayan. Oops. Ay, ganda yung release. Kasi yan, tumbok yan. Yung bintana yan. Bintana kita. Tapat ng pinto. Init. Kwarto. Kwarto ko. Ito yung kwarto. Master bedroom. For master bedroom, CR. Yan ang CR. Ito, CR. Yung pinto niya sa langin. Oh, ganda.